Hello mga babes! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin po natin ay paggawa ng palitaw. Saan nga ba gawa ang palitaw? Ito ay gawa sa glutinous rice o tinatawag natin kaning malagkit o malikit na bigas. Okay? Tuturo ko po sa inyo one by one kung paano gumawa at ibibigay ko na rin po yung mga ingredients. Dagdag kaalaman lang din po, ang palitaw ay originated sa Pangasinan. So, unang-una siyang nagawa o natuksasan gawin ng mga Pilipino kasi ito ay authentic na pagkain ng mga Pilipino. So, ito ay galing sa Pangasinan, Northern Luzon. So, tayo na po ay magluluto ng palitaw. Okay? Tara, now na, samahan niyo ako. Masarap to. May enjoy to ng mga anak ninyo. Intro muna po tayo. Wow. Ito po ang finished product at ine-enjoy na po ng aking mga anak. Thanks for watching. Subscribe na po kayo.